Hi guys! Welcome to my vlog. Susunduin ko ngayon si Adi sa dog mama niya. Ang ganda ng weather today, mainit. Pero super hangin. Kaya naka-jacket pa rin ako. Nga pala guys, nag-film ako ng pregnancy update video. Siguro ma-upload ko na siya by tonight. So mapapanood nyo na siya tomorrow. Obviously. Medyo maganda yung pakaramdam ko ngayon eh. Kanina may sakit yung ulo ko pero nag-take ako ng gamot. Ng paracetamol. Medyo naging okay naman. So naglalakad lang ako ngayon. Ito yung paligid. Ganda no? May mga batang naglalaro. Lapit na yung summer eh. Diretso kami sa mall ngayon kasi bibili si Christian ng tsinelas. Dadali niya sa Philippines. Tsaka bibili din yata siya ng isang tsinelas para sa kapatid niya pasalubong. Okay, mamaya na lang ulit. Next clip is kasama ko na si Adi. Okay. Ay, nasundo ko na si Adi. So, nandito kami sa Burger King. Grabe, naglalaro siya. As in, talagang pumasok ako dito sa playground kasi ang taas, hindi ko sure kung kaya niya. Teka, pakita ko sa inyo sa Adi. Laka dun. Hali, play. Play. Ay. Nasa taas kami. Happy ka, bunso? Happy? Happy. Hop! Laki ng damit niya eh. Saan ka punta? Lakad dali doon. Doon. Punta doon ulit. Ow! Yuhu! Second floor na to eh. Oh, ang taas. Alergy. Say hi muna sa kanila, Adi. Hi ka muna. The lion. Yuhu! Yuhu! Lumis eh. So, nag-iintay lang ako dito. Magkikita kami ni Christian, galing siya sa trabaho. Oh, wag ka dyan, wag ka dyan. Delikado dyan. Grabe, gutom na ako. Hindi ako makabili ng food kasi nandito pa si Adi. Hindi ko naman siya pwedeng iwan dito ng alone. Ay, naku. Mamaya-maya pa ako. 30 minutes pa ako mag-iintay bago ako makakain. Oh my gosh. Happy? Happy. Sasay, Adi. Tingin dito sa nanay. Adi? Adi? Happy? Happy. Wag mo baba. Hi! Nandito kami ngayon sa electrical shop. Titingin kami ng juicer. Ayun. 1.5 to 2 kilos. Oo. Dadali namin sa Philippines. Kasi si nanay, bibili namin. Yun na yung pasalubong namin kay nanay. Wala. Antok mo. Antok mo. Pretty eyes. Pretty eyes. Adi, pretty eyes. Pasasapin. Baba na kami ng bus. Hi, babe! Ano? Pagod. Paano? Pagod. Ano na, ano oras na ba, babe? 8:30 na yata, pero maliwanag pa rin, no? Ang ganda.
Wala na yung yung tsinelas na sanang bibili namin. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko. Haul, mini haul. Ha? Ano nabili mo? Ayun kay Adi lang. Si Adi lang naman ang binila namin. Ayun, sige mamaya, pagdating ng bahay, papakita ko sa inyo. Bukas may pasok ako, may duty ako eh. Ay, pagod na naman. Hi! So, ipapakita ko na sa inyo yung mga nabili namin kanina sa mall. Ito nga pala yung binili ko kay Adi. T-shirt. Yan, magagamit niya sa Philippines. Tapos, binilan din namin siya ng windproof na jacket. Color. Yan, windproof na jacket. Color pink. Yan. Ano siya? Sale to eh. Dating 300 crowns. Kano natin nabili, babe? 150 na lang. Tapos, itong shirt niya, ang ganda ng tela. Dating 80 crowns, tapos naging 30 crowns na lang. And then, bumili din kami ng regalo para dun sa pinsan namin kasi pupunta kami bukas sa kainan. Eh, si Tony, hindi siya kasama kasi may lakad siya. Ayun. 8:45 PM na. Mag-good night na ako. Kasi may trabaho pa ako bukas. Bye! Bye ka na, babe. Bye, Adi! Hade, Adi! Hade! Sama hade! Ada. Yun!